Mga kasinag, nadingdingan na namin. Ayan, ako mapansin nyo, nadingdingan na namin. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po. Ngayon pala mga kasinag, andito kami sa bahay ni Ate Arya nagkatrabaho. Ayan o. Ayan. Si Jerome, palit kay Amy. Tapos si Tio Mando. Inasintadahan yung mga kasinag. Dadagdagan yung ano na yun, yung hollow block na yun kasi mababa. Ako naman, ang ginawa ko, ikinabit yung haligi dito. Si Kuya Ding mga kasinag, andun naghahakot ng hollow block. Tapos si Kuya Iking, sabi papasok, mamaya, dumating si Kuya Barok, tapos si Kuya Melvin, wala talaga mga kasinag, busy naman si Kuya Barok. Tapos si Kuya Melvin, sinamahan yung asawa niya papunta dun sa Tiambak kasi magpapa-check up daw. Kaya kami lang apat ngayon ang nagtrabaho, pero pag dumating si Kuya Iking mamaya, magtatrabaho din yun. Kasi pinaplano namin mga kasinag na matapos na sana talaga ito. Tapusin namin itong bahay na ito ni Ate Arian. Pero ngayon kulang kami, pero kung hanggang saan lang makaya, hanggang doon lang mga kasinag. Ang isa pa nito mga kasinag, paulan-ulan. Yun ang problema pa. May dating ng ulan. Tama-tama ito, lagyan ko na ito ng ng kayaw. Nagsabi ko ng tubig. Ipit nga ni tubig daan sabi. Tamang tubig. Bandig lang. Yan. Okay na yan. Nag-uulan na naman ako mga kasinag. Rahin naman yung Tio Mando. Tatakpan ng mga kasinag. Yan. Yo, dali. Yung dali yung Tio Mando. Kakayawan na namin mga kasinag itong sa kusina. Para maging okay na. Okay, yan, no, di ba? Panghapin dyan, panghapin. Pako. Yan. Siguro ini baka mahulog naman. Baka mahulog naman sa baling, mahulog. Dali na. Alala nyo mga kasinag, yan pala si Kabuks Jerome. Yung nagdatang Bicolinyo, J&J. Kaso hindi nila pinagpatuloy ang pag-vlog nila eh. Langaw pa. Hindi bawasan nyo naman. Tapos itong dalawa naman, inaayos na mga kasinag yung paglalagyan ng inidoro. Kaya patigas-tigas lang pinatong na isang hollow block. Mamaya bubuhusan na yung ibabaw niyan. Mga kasinag, ayan, natapos ng lahat natapos na palang kayawan. Kulang na lang lagyan ng kawayan, yung kakabitan ng tawid. Yun na lang ang kulang nito mga kasinag. Ayan. Tapos yung pang paladingdingan, hindi pa. Mamaya pupluringan na ito. Wala man ibang solution kaya pare. Sige, mo kunti tubig, balde. Yan may masa na rin naman. Paupuan na para mamaya ma-flooring na lang. Diretso na. Matagas na, hindi lang para ano pa.
Ayun mga kasinag. Kapag kailan kakakaya dyan yung lula. Gusto mo ba Buhusan na rin daw ni Tio Mando ito. Patukawin na niya yung bowl. Para mamaya pagbalik namin matigas na. Para tapos pupluringan na lang. Kita na i-read out. Ito pala ang aming nagawa mga kasinag. Ayan. Tapos yan. Tapos na. Kulang na lang ito mga kasinag. Dingdingan. Dingding na lang ang kulang. Oh, ano nangyari sa iyo, Terian? Yan lang kulang mga kasinag. Tapos yun. Tapos na yun. Papatigasin na lang. Bubong na lang. Yung bubong nito mga kasinag. Nakabili naman ako kahapon. Hindi ko pa nakuha. Nakabili ako kahapon ng 50 tiklad, yung pawid. Kaso hindi ko pa nakuha. Hindi natin alam kung kasya na yun dito o kulang pa. Basta update ko lang kayo sa susunod mga kasinag or bukas. Update ko kayo. Nilalabo ko itong matapos na rin mga kasinag. Gawa ng kailangan ko rin pantayin yung bahay ko. Saka pati yung kuprahin ko dun sa rawis nakatingga. Sana matapos na namin to. 4 lang kayo magtrabaho ngayon. Tio Mando, Kuya Ding, Tio Mando, Kuya Ding, tapos si Jerome. Kasi nag-uuna na. Alastik na yan. Tapos lang namin dun. Update ko lang kayo bukas mga kasinag. Uwi na. Andito na yung makasama ko. Ando na. Niwanan na ako. Mga kasinag. Good morning. Ikalawang araw namin pagtrabaho dito sa bahay ni Ate Arian. Ang katulong ko ngayon ay si Kuya Melvin. Si Kuya Melvin. Si Kuya Barok, masuda lang daw. Nakausap ko doon kanina pagdaan ko. Trabahuhin na namin to para matapos na. Ayan mga kasinag, natapos na yung taas kayawan. Tapos yung tatalian ng pawid, ayan nalagyan na namin. Kahoy na lang ang ginamit namin mga kasinag. Mas matibay pang kahoy. Kasi wala na tayong maano ng kawayan eh. Kinulang yung kawayan natin. Kaya puro kahoy na lang ang nilagay natin dyan sa kataasan. Tapos didingdingan naman namin ito. Yung palibot niyan. Mga kasinag, nadingdingan na namin. Ayan, ako mapansin nyo, nadingdingan na namin. Ang wala na lang ay pintuan na lang ang kinulang natin ng sawali. Pintuan, 2 pintuan, tapos yung isang taas dun, surungan. Tapos ito mga kasinag ito yung CR nila Ayan, kung makikita nyo mga kasinag. Ito yung CR, tapos ito naman yung kusina. Ayan nakita-kita. Ito naman yung kusina nila mga kasinag, yung hugasan. Tapos yung lutuan nila, doon lang sa gilid na yun. Doon lang sila maglagay ng lutuan. Ayan mga kasinag nakita nyo naman. Okay na. Kaso may kulang pa. Bubong. Kulang pa yung bubong mga kasinag. Wala pang bubong yan. Bububungan na lang. Gwapa salit na pa ako. Meron ba?
Okay. Ako na Ay lang mga kasi. kasinag, tapos na. Update ko lang kayo sa mga susunod araw. Ay yung mga gagawin pa namin. Para dire-diretso na tapos na yan. Ay ready ko naman mga kasinag yung mga kulang pang mga kulay kagaya ng tiklad, yung sawali, pampintuan. Ayun malalang ang kulang. Ay ready ko na mga kasinag muna bago ulit kayo magtrabaho para matapos na. Sa mga susunod na lang ulit. Talaga nung. Kakayabahan niya to. Hindi mo